Yo, what's up mga tola? Welcome back to my channel. So, nandito ako ngayon sa may San Fernando, Pampanga. Ayan papakita ko lang yung mga parol dito. Ayan daming pailaw, di ba? Ito, napakaganda rin dito. Tingnan natin Ayan liwanag, no? Napakasaya dito sa Pampanga. Ayan tingnan niyo naman yung mga parol nila rito. Napakaliwanag. Dito pala yung parol, capital of Philippines. Pampanga. Ayan San Fernando to Natatalang mga na sasakyan meron dito. Hyundai, Mitsubishi, Hino, tsaka Toyota, ayan, Mazda, marami rito sa Pampanga, may San Fernando. Ang ganda talaga ng mga parol nila rito. Napakaliwanag, napakahaba pa naman, napakataas. Ayan Tapos marami rin nagbebenta. Ayan, mura na lang yan. Taga Manila o sa ibang bansa, ay nasa ibang lugar. Ayan. So maraming salamat sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo po makakalimutan pindutin yung bell para updated kayo lagi sa mga video na i-upload po. Maraming salamat sa inyo. So yun ang ganda yan sa may intersection. Maliwanag, napakaganda. Dami rin talaga nagtitinda ng parol dito. Dalang lang ako pumunta rito na mag-vlog. Kaya marami rin tower, tawag dito. Tower, no? Liwanag. Lapit na yung Pasko Ilang araw na lang. Tapos yung mga bonus, yung mga nagtatrabaho dyan, magkakatabi talaga yan. Yung mga Jollibee tsaka McDonald's, di ba? Dito na yung McDonald's dito makalapit na. Ganda ng mga parol wala kayong masabi rito kundi saludo. Good, 100% maganda. Ito, ganito na rin pala yung pumapasado dito, parang mini-pass yan, intersection na to. Ay, kung didiretso ka naman dito papunta ng Olongapo, Bataan, ayan, Lubao, Pampanga, Subic, yan. Pag dito ka naman sa kanan, papunta ng Angeles City. Yan. Sa MacArthur. Marami palang dumadaan na truck dito. Dito na ba sila dumadaan ngayon sa may MacArthur, no? Pero yung iba, dumadaan naman sa sa NLEX. Yan, galing ng yan, Porac, tsaka Fernando, yung buhangin na yan. Murang-mura yung rito, buhangin. Pero kapag nasa Manila na, napakamahal na yan. Pupuntahan kasi ako dito sa may bayan ng San Fernando. Kaya nakapag-vlog na rin ako. Ayan. Ganitong oras, walang truck. Sa may JBL hospital na yan. Sebi, Lingap. Ayan. Libre lang ata yung papa-hospital dito, or murang-mura lang siguro. Ang ganda rito, napakarami pa rin nagtitinda ng mga
parol, tsaka Christmas light, Christmas tree. Marami. Kaso yung kalsada medyo ano, sira-sira dahil siguro sa mga truck. No? Ano? Back to back. Yan, mga truck. Oh, may nagtitinda rin ng bibingka. Ano, naplatan yung ano, gulong ng truck. Junior. Ito, kung didiretso ka naman dito, MacArthur Highway papunta ng ano, Bulacan. Bulacan. Ayan, pabalik na ako ng Angeles City. Ayan, umikot lang ako. Sa kabila, marami din pala nagtitinda. Ito yung ano, Toyota San Fernando. Ayan. May building din dito. Papunta ng NLEX Manila. Ayan, o. Didiretso ka naman dito, Mexico, Pampanga, Santa Ana, Arayat, Pampanga. Tabi lang ano, Robinson tsaka SM. So kakaliwa ako dito, pupunta ng Daog. So walang ganong traffic, no? Tapos kahapon holiday. Yan, ito yung Pampanga. Kala ko bukas na yung ano rito, Skyranch. Parang wala pa.